Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Qul a'udhu birabbil falaq. Ipagbadya, ako ay nagpapakupkop sa Panginoon ng bukang liwayway. Min syarri ma khalaq. Laban sa kasamaan ng mga nilalang. Wa min syarri ghasiqin idha waqab. Laban sa kasamaan ng gabi o kadiliman kung ito ay lumalaganap. Wa min syarri naffathati fil 'uqad. At laban sa kasamaan ng mga nagsasagawa ng karunungang itim kung sila ay umihip sa mga nakabuhol. Wa min syarri hasidin idha hasad. At laban sa kasamaan ng isang mainggitin habang siya ay naninibugho sa pagkainggit.